So, good afternoon po sa inyo. Pero, ito na po ako, nagpakain na po ako ng mga pig ko. Ayan. Yan po sila ang puputi. Kasi alaga sa paligo, umaga at hapon. Ayan guys. Sana kung hindi lang yung isa sinaktan, yung ano niya mga mata, pinanuslok ba. Sayang God guys. Malaki pa yung dito. Ito kasi yun. Ito siya. Mas malaki pa yun doon. Yung itim. Ay yung lalaki. Kasi lahat ko silang apat. Puro babae. So isa na lang yun na lalaki kong pig. Ayan. Kumakain sila guys. Yan lagi ang mga nagpapahappy sa akin. Ang aking anak. Ang aking mga alaga. Ayan, ang aking mga baboy. Alaga ko yan. Yung inahin naman, buntis na yun. Ayan na yung kulungan nila, o diba? Ayan. So, yung inahin naman, pinakain ko na rin. Ayan, nandito siya guys. Ayun o. Ayun. Yan. Yan yung mother nila. Yan. Maputi kasi, may dayton hiyalo na yan. Ato dito o. Doon. Yan, buntis na yan guys. This July naman yung panganak niyan. So yun lang guys. Flex ko lang yung mga nagpapahappy sa buhay ko.